Alright, karo daw iti na kung daw ay kastay ko na kon. Agyaman ak unay-unay kada kayo nakadadunga text tayo naggapoy jay Spain kada daaminidtan. Adda pay aggapot Pilipinas, adda pay aggapo iti idtoy. So ala, kay kunakon mga kailyan akit giinnanos tayo ta ano tay kunadan tiagan anos kukuha ni Apo Diyos mga kaibigan ya. Naglalo na kita naanos mga kailyan dakil kano ti masangwanan na. Ay masakbayan sus Ginoo. Naku naman po kayo mga kaibigan. Kayo naman, di kayo na kayo mabiro. Teka nga muna, ha? Commercial break na nga muna tayo mga kaibigan. Tapno niti kastakit, inakon ibasa kada kayo dati may isang Sarindani. And then, siyempre, yung ating mga callers mga kaibigan. Okay? Tapno niti kastakit, naragragsak mas kumpleto ti aldaw tayo mga kaibigan. Okay? So, stand by. Ay kuna po, relax, sit back and enjoy. Gemstar Cargo and kakailian, isutin tayo papanan. Gemstar Cargo, servisyo na, alis tuken mapagtalkan. When gagayong kan kakabsat, no adun nagiti lupot, dilataw no niya la dito na kayat yung ay patulod, kadagiti patpatgenyo sa Jay Pilipinas, tawagan nyo ti Gemstar Cargo Balikbayan Box Forwarders to the Philippines, iti telepono bilang 330-3494. Adaan day special promo para sa Luzon Laing, libre ti may kapito a karton, no gigidan ang mga ipatulod kay tinem, ket no gigidan, or no ngem lakit iti resibom, libre to ti may kasangapulo, ngem nas kaya na mapakuyugan iti fully paid bags. Agawat damit kadagiti off sizes sa karton, no kayat yo ti mga ipatulod kadagiti muebles ken appliances, kasi ti refrigerators ken washing machines. Ket no da kayo na mismo ti mapan mangitulod iti karton nyo ti pisina ti Gemstar Cargo sa 94-208 Pupuoli Street Suite 101 Waipahu. Presyo agawid kailyan. $40 laing ti singirenda iti kada karton. Di kay nga ro na nagtagtag at tumawag dito'y Hanalulu, kada Noli Pagdilaw 330-3494, ni Emma Pagdilaw 330-3484, ni Mario Ramelb 676-8930, ken ni Jocelyn Ramelb 382-0125. Di Tamawi ni Rudy Simon 281-2280. Di Takaway ni Efren Antalan 639-6052. Dita Pahala ni Sally Baruela 608061. Dita Kiyaw ni Tito Padamada 8954732. Dita Hilo ni Adriano Vicente 9595787. Ken Dita Kona ni Isabel Hosol 9892392. Gemstar Cargo para iti sigurado ken napudno a serbisyo. Ipaay na asipupudno. 96.7 FM, AM 1130, OC 882, KPHI, Pinoy Power Radio. Yes, mga kaibigan, it's Pinoy Power Radio. Kumpletos Ricardos, tingkay mga kailan. Tayo ko na po. Nagsagana kayo. Inakidanon kada kayo, apo timay sa Sarindani. Yan ang pauluan. Ay, piman. Nukas pangarigan mapadagiran kayo kailyan. Napasensya kayo. Jack Inranta. Hindi ko po sinasadya pero inrantak lang. Ang pagkakatawaan. Ako na yun, huwag ka nang magtagalog kung wala kang kawadwadan. Sagot ko sa inyo, ha? Madlaw ba? Ay, sino bang hindi makaturog sa ganitong kasasaad, mga kaibigan? Alright, ating karoon ng mga kailyanti, may isang Sarindani, ngayon tayo pagdadanggayan, may palaon to dito po ti volume 3, ha? Iti Sarindani, ni Saluyot, paglinglingayan mga kaibigan, dagiti agmumuryot, okay? Ha? Kaya agdudukot, mga kailyan. Okay? So, ating karoon po ti Sarindani, yan na pauluan iti ay piman. Ay piman pay, tay amok abumaketen. Paid off ti balaynan, ngam nakatapayan umumalam. Napilin tumot nga minidi, kadagiti naruway nga agarem. Itabuk-bukod nan ti mang nibinibi, naruway a panagam.
Ay piman pa'y tay am mo kabalasang. Kaimma na idi, awan pulos pangisukatam. Itataadan dito'y paraiso apag didinamagan. Ramanan na kanun amin, adi na naramramanan. Ay Diyos ko, palagipam. Ay piman pa'y tay am-amok kabaraw. Numabigatan, kaslag kukurot na pato. Madlawlatan, anaabak manen iti pipitaw. Dinagdagan pa'y tiabak na iti football. Ay nakaasya mapo. Ay piman pa'y am mo ka nakamulengleng. Uray sulkam dagiti matana, di pa yan agkiram. Asok tumatita, tiin na pangalsam. Hanya pa'y, nakulkulan ti panunot na kanakam. Ay, piman pa'y, tayamam mo ka babaero. Tiam muna, ikot na amin na nakinagwapo. Tanakaasawan saan ladwa, no di ipay kitalo. Kararag kulay ti apo. Sapay kuma, tadi damanan ni diborsyo. Ay, piman pa'y, tewam mo ka presidente ti Gunglo. Imakariti sa bali, ididikayaten dagiti miyembro. Ngam dilat ta mga bagpiman, tabistadon tin na kinaluko. Resulta, nang buwang ay bukod na agunglo, ison ti miyembro, isumutten ti Pangulo. Self-supporting ako na, dada kayo. Ay, piman pa'y, kaya amok nga empleyado. Kastaunay riget na, Diyos ko, ngagtrabaho. Overtime pa yakanayon. Sa lagi na numakaisbo. Tidakes na, nadagtaan na matmaturog iti trabaho. Dila na suspenso, no dikit na lay off pa iti karaho. Ay, piman pa'y, teo mammo kadumdumngag. Ipatunan, bagas sa rindaniw ko kinapudno ang napatag. Di nalaam mo, adag ito'y katbunga titagtagainap ko ang nagkiwawag. Imbagla paglinglingayan, dagiti pata ka mabambanog, kan pagpampanunutan, dagiti nasubag kan bangag. Yes, mga kaibigan, kastay ko na kon no addaswakom singgyaman kumpad. Makulkulbot tanakom nga na panutnotay. Yes, mga kaibigan, dito nga natapot sa rindan yung nga napauluan iti ay piman pa'y. Kastay ko na kon, mga kaibigan, dagito ya po nga sa rindan yung bunga lang tinaaliko, tiga pampanunot, mga kaibigan. Okay? Lakit na kadadot digito yung magtag-text na kayo, ay na, alagaw na, yun unak, itatay pala ang alas 10 kitag text danda kayo, ay na, aya. Ala, tayo ko na kon, isurat ko digiti request yun at notikas tak
patangatang tayo mo ilaang mga kaibigan. Kaya